Shoutout na naman tayo guys, bago ang laban. Maglalaban muna tayo ng Parehas Cebu na 2 talaan. Shoutout dito sa mga to. Lahat ng nandito, pakibasa na lang at shoutout sa inyong lahat. Tignan nyo guys, basahin nyo yung mga nandiyan dyan. Ito mga nandito. Pakibasa, ito mga to. Shoutout dito sa lahat ng to. Lahat ng yan, shoutout sa inyong lahat guys. At maraming salamat sa inyong suporta, lalo na sa mga dating viewers at sa mga bagong viewers. Mag-enjoy kayo at ibalik natin ang nakasanayan natin ng ating kabataan. Lalo na sa mga bagong henerasyon, subukan nyo rin mag-alaga ng manggagamba, maghanap, maglaban. Huwag lang tayo magsusugal mga guys. Yun lang at maraming salamat sa inyo. What's up mga kadagit? What's up mga kadagit? Ito na naman tayo sa aking channel. Kaya huwag nyo kamalimutan mag-like at mag-subscribe. Paglalabanin ko guys yung alaga kong sibulain, tapos yung galing kay Tuglax na talaan. Alam ko sibulain din yun, yung tala na yun. Hindi ko alam kung pero magkasize lang siya guys eh. Yung isa medyo, yung tala medyo mahaba yung galamay, na sakto lang yung kanyang galamay. Yung talaan naman medyo may kaliitan. Yung talaan pala medyo mahaba yung galamay, pero yung sa akin naman medyo maiksi lang, pero mas malaki yung katawan nun sa akin. Sa mga nagbabad comment, huwag na kayong magmura. Okay lang yan, katulong naman yung mga bad comment yan para mas lalo ko pang ganda. Saka tayo, nag-i-enjoy lang tayo manood para gusto lang natin ibalik ang mga ganitong kultura, nang sa ganun ay hindi tuluyang mawala at mapanood pa ng mga millennial. Eto guys, yan. Pinicturean ko naman sila guys. Nakalagay naman dyan, picture. Tapos nakalagay din yung picture kung sino yung nabalutan, kasi minsan hindi ko na pinapakita, masyado na kasing brutal. Ganun, nakakahiya naman sa mga sabihin animal abuse, pero hindi naman animal to, insekto to. Yan. Yan. Ito yung tala. Medyo mahaba yung galamay niya guys. Mapapansin nyo, ayan. Kita ba guys? Ayan o. Ito naman yung sa akin, yung alaga ko, ayan o. Medyo botchok siya kasi kakain lang niya no isang araw. Isang buong gagamba rin. Ayan siya guys oh. Game na guys, paglalabayan natin to. Ang haba pala ng talaan guys. Pero sige, papalag naman to. Game. Ako. Munti ka na. Ayan na guys. Ang ganda ng laban guys. Oh, ayan oh. Sakmalan talaga. Uy, talo yun sa akin guys. Ayan, panalo ang talaan. Pero lumaban guys. Ayan yung sa akin guys oh. Nanghina siya guys. Yan. Yan, nanghina sila guys. Pero may katis sila parehas guys. Pero nalaglag yung sa akin guys. Ayun yung sa akin guys oh. Oh, ito yung sa kanya, yung mahaba yung galamay, itong talaan. Ito yung galing kay Tuglax. Ano guys, isa pa? Isang laglag na lang guys. Paano ito makakalaban kung naglalakad siya ng ganyan oh? Sabihin, talo na talaga to guys. Baka tuluyan na to. Pero ganda ng laban guys oh. Unang pagkikita, salpukan agad. Yung unang pagkikita nila, tulog lang tong talaan, kaya hindi nagsalpukan.
Pero guys, tingnan mo, may katis din siya oh. Ang haba kasi na ito guys, oh. Pero ito, medyo bulto yung katawan niya. Ako guys, napansin ko kasi pag ako nag-aalaga, hindi ako nagpapapayat ng gagamba. Yung sinasabing gugutumin para tumapa. Oo, nandoon yun. Kasi gutom na gutom siya kaya mangangat. Pero pansinin nyo guys, walang lakas. Walang lakas. Ito partida, hindi ko pa nakakondisyon to na maayos talaga. Kasi kadarating lang na ito kahapon, di ba? Nakita nyo naman. Pinakain ko lang siya ng langaw. Ayan. Tingnan natin guys ha. Ayan o. Malaki yung talaan ng konti guys. No? Ayan na guys, kinagat na guys. Tinuluyan na guys. Ayan o, kinagat sa paa. Ayan o, pero nagkakagatan sila guys. Uy! Guys, laki ng katis guys, tingnan mo. Oh. Tumulo yung katis niya guys. Yun. Okay, aalis guys. Wait lang. Meron lang tayong gagawin na maganda-ganda. Ayan na guys, so tinutuluyan na siya. Kinain. Pero kumakagat pa rin, oh. Ayan, oh. Natalo yun sa akin, guys. Siguro dahil pero guys, nakita nyo, lumaban naman siya kanina. Talagang kumagat siya. Nakipagsakma. Siya pa nga yun, ano kanina eh. Yung lumalamang eh. Ayan, oh. Bandera yung isang paa ng talang, guys. Oh, ayan, oh. Lang guys, tapang talaga ng mga tala guys. Shoutout sa inyong lahat guys ha. Maraming salamat sa inyong lahat dahil patunayan na hindi ito nawala itong nating nakahiligan at na-approve tayo ng YouTube. Maraming salamat. Salamat nga pala ulit kayo no. Mark Hill Sibila, isang Philippine Navy, isang PMAyer na nagbigay sa akin nito. Taga Davao na pumasyal dito sa aking bahay, napakahilig niya sa gamba at first time niyang makakita ng salmon nung nagpunta siya dito sa bahay. Maraming salamat sa iyo sir. Salute. Doon sa course director namin ng Class Mandaragit, si Captain B2. Happy birthday po sa iyo, sir. Maraming salamat. Happy viewing din sa mga bagong manonood natin. Shoutout din kay Senior Superintendent Jonas Amparo, belated happy birthday ulit. Shoutout kay Police Superintendent Ani Manghelen, ang Deputy Chief ng Caloocan. Saka kay Boji kay Canyares, ang hepe ng motorcycle unit ng Manila Traffic, SPO3 Boji Canyares. Maraming salamat sa iyo. God bless all. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana huwag kayong magsawa sa ating pinanonood. Mag-like tayo at mag-subscribe para lagi tayong updated sa ating mga videos. More power, sabi ng ating mga viewers, mga subscriber. Thanks God.